So hi guys, welcome back to my channel, and for today's video is meron tayong bagong product na iti-test out and i-review. So without daldal na, let's get into the video. Ngayon, ang product na ita-try natin, itong Missha Perfect Cover BB Cream RX. So ito yung newly renewed after 13 years. So ipapakita ko dito guys sa screen yung lumang Missha BB Cream. So ngayon, pinalitan nila ng bright red. So ito yung itsura niya. Ito yung back. Maganda na yung packaging niya ngayon. Parang kakulay ng ano ka. So, ito yung guys. So, yung next shade na nakuha ko is number 27. Kung di ako magkamali, meron siyang saving shade. Ilalagay ko na lang sa description box. Check nyo na lang. So, ngayon guys, basahin natin yung description. Base dun sa mga napanood ko guys, pinalitan nga nila to ng ano ng formula. Like, before kasi yung old na Missha BB Cream na ganito, yung formula niya ay may pagka-grayish. Ngayon kasi pinalitan nila ng beige undertone. So, pak na to sa ating mga Pilipinas skin. So, ang claim ng BB cream na to is 30-hour long-lasting, perfect cover lasting, and then flawless complexion, and natural skin tone, and blending color, and skincare benefits. So, ito yung kagandahan kasi may BB cream siya with skincare benefits na din. So, it's really good. And then, talaga in-improve nila yung formula nito compare doon sa luma na BB cream. Tingnan na rin natin kung ano ba, kung nabigyan niya ng justice yung sinasabi doon sa description. So, may pump siya. So, yan. Ito yung hitsura niya, guys. So, kung nakikita niya yan yung back ng daliri ko, marami siyang ugat-ugat. So, hindi naman siya masyado runny yung texture niya. Medyo may pagkatik. Okay. So, natakpan nga niya yung mga ugat. Yan. So, malinis naman yung kamay ko kaya no worries. So, yung shade na nakuha ko is number 27. Kakulay siya ng skin ko. Pak na pak yung nakuha kong kulay kasi ano, alam mo naman pag ano is Korean, alam niyo naman pag Korean na products, ang hirap kumuha ng shade. Naka-skin tone natin mga Pilipina. Gagamit lang ako nito guys. Tingin ako dito kasi dito yung salamin ko eh. So ngayon, yung sinasabi doon na full coverage, hindi siya full coverage. Kasi andyan pa yung mga nung nakikita ko. And then, yung glow effect and moisture, yes, nakuha niya. And then, ang sabi naman doon, pwede mo siyang dublihin. So, ngayon, kukuha pa ako para takpan ko yung ano, mga chismis ko sa mukha. I mean, yung mga blemishes. So, tapos ko na inapay yung BB cream. Kung nakikita niyo yan, kung nakakita niyo yan guys, sobrang ganda. Very natural lang yung finish niya. And then, kahit hindi natatakpan yung mga nunal ko, okay lang guys. Okay lang para sa akin. And then, yes, very natural looking. And kung makikita mo guys, kung makikita mo siya sa personal,
Sobrang natural niya. Parang di ka lang naglagay ng foundation. Very natural looking siya. Sobrang ganda. My God. Nakikita niyo yan yung skin ko, guys. Nag-glowy and moisture. At so, yung BB cream, di na rin ako nag-expect na full coverage. Kasi ang BB cream at saka foundation, magkaiba yung. Kasi mostly naman talaga sa mga BB cream, lightweight lang yung ano niya, consistency niya. So, pero ito na-surprise ako kasi kahit BB cream siya, parang foundation. Medyo thick yung ano niya, formula. Kung hindi nyo alam, itong Mission na to na BB cream, ito isa to sa mga pinakasikat talaga na brand na BB cream. So yun guys. Kayo nakikita naman guys. So kung gusto niyo naman na ano, makapal na BB cream, apply nyo, then pwede nyo siya na mag-double layer kayo. So yun guys, super ganda. Hindi ako naglagay ng primer kasi gusto kong bigyan siya ng justice mamaya. Kung maghuhulas ba siya or hindi. So meron lang ako isang napansin nito. Meron ako napapansin na parang mainit. Pero hindi naman masyado hindi naman nakakairita. Yun lang naman napansin ko. Mostly naman kasi sa mga Korean products like kahit mga skincare nila talagang medyo mainit siya sa skin with us. Pero hindi naiirita yung skin ko. Kaya, at saka mayroong lagkit feeling siya na konti, pero antay natin ma-tone down. Pero kagandahan mo pag ginaganon mo yung skin mo. Hindi siya nagta-transfer yung foundation. Yan. So, kahit wala pang 1 hour or 3 hours, guys, I think I like it. I really, really like it, this foundation. Itong bagong formula na nilabas nila ngayon. Sobrang ganda. Yung number 27 na shade, yun yung pinaka darkest na kulay doon sa shop. So yun guys, update ko kayo mamaya and so na guys, final review ko nito Missha Perfect Cover BB Cream RX. Yung shade ko nito is number 27. So, dahil nga sa moisture tong BB cream guys, hindi talaga siya nagbibigay ng strong coverage. Pero, sobrang ganda niya kasi yung first na in-apply ko until ngayon na after 4 hours is same pa rin at saka madali siyang i-touch lalo pag pinagpapawisan kasi hindi siya nare-remove kaagad pero andyan pa rin yung glowy effect and then natural at saka hindi na siya malagkit na tulad kanina nang in-apply ko nagtutone down na yung BB cream and hindi siya nagsistink dito sa pores at saka hindi rin siya nangingitim sa skin. Very natural that. Tsaka sobrang ganda. Parang everyday, parang in a long hours talaga, parang napaka-fresh pa rin ang look mo. Hindi ka haggard. So, yun guys. First time ko talaga nag-review na nagustuhan ko talaga to. And I highly, highly recommended this BB cream. And I think ito na yung pinaka-favorite ko na gagamitin for everyday. Sobrang ganda niya guys. At saka, hindi rin siya nakakatagyawat kasi itong BB cream na ito may benefits siya na skincare. So, yun. Kung naghahanap kayo guys ng foundation, ng BB cream na gusto nyo for everyday, na hindi nangingitim yung, ng skin nyo at gusto nyo pa rin na fresh looking. This one guys, I highly, highly recommend this Missha Perfect Cover BB Cream RX. Sobrang ganda niya guys. I think this is my favorite products na na-try ko. So yun lang guys. Thanks for watching and see you again my next video. Bye!